Kabit na. Cheers muna tayo. Cheers. Cheers. Okay, wow. Anong ginagawa mo siyan? Guys, suot natin. Suot natin. Suot natin. Tagay! Tagay pa. Cheers! Ay, ay, gata. Gatas. Upload yan sa Facebook. Kita na tanan. Gawa ka ng Facebook mo link para i-upload natin dito. Lutan. Oh. Bagus ha? Oo to, may damit na si PJ. Ay, si ano? Si ano? Yan. Video yan. Picture. Picture, smile ka dyan. Picture yan eh. Picture ba to? Picture Ay, video yan. Mo mag-video. Oh, cheers. Smile. Yan. Pugi. Pugi. PJ. Ay, ito PJ. Ito ang aming munting tahanan. Ah, yaman namin dito eh. Oh. Ah. Oh, tagay pa dyan. Ay, dito. Dito ba? Ito na yung ano niya. Oh, na. Na. Picture. Oh, picture daw. Sige. 1, 2, 3. Video. Oh, di-itor ko kayo sa aming munting tahanan. Ayan, tagay daw. Ito. Inom kami. Makita nila yan sa Barinaot. Makita nila yan. Itor ko kayo sa aming mga munting tahanan. Ah, mayaman to. Nasa ano kami, 11 floor. Ayan, ganda ng bahay namin. Oh, daming paniki. Uy, makuha yan, uy. Makuha yung momo. Gago. Ay, munting tahanan. Okay. Kaya mamatay itong ilaw yung ginagawa mo. Pasok tayo sa kwarto. Ito, kwarto namin. Nya! Okay pa more! Nya! Kita yung momo. Ah, hindi ko na pangalanan yung ano. Hindi ko na pangalanan yung pabango. Ito. Ito. Sige. Sabihin mo lang kung kanino yan. Ito kay tatay. Kayo dyan ah. Ito kay Arnel. Ito kay Bado. Oy Bado, sa'yo to ah. Ito kay Richard. Nakaabot na nito sila. Richard.